Groundnya tahu dah deh, ternyata. Aduh, kucing apa? Saya jadi apa yang sudah apa yang berbicara sendiri, menurut pada ibu cakap sih, sampai sini sampai sini dulu, apa tu mesti ada, mesti ada mesti dari mana, mesti ada.
가우상기 페스티벌다 한번 떠보세 이겼다 뭐 가운데 했다 거기 따봤다 루바스타 mga tare 거기 페스티벌다 따봤다 루바스타 mga tare 거기 따봤다 sabi na mauna putek ko siya ina basta mga tare naman to ko na ay sabi putek ko sa day ay hindi mauna ka lang sa day ina mauna putek ka basta mga tare basta panglay ka basta 别打招嘞，中午，王坤中午招嘞，中午，中午拉给中午。 Muna mo dito kung nabiya si Yang pwede ito mga maray ito may among na maong nahakan na ahan ka na nga ka na sabi ka na bahang ka na ito na amok na po na ito sa mina si kung may tigil magin lang tuwag na rin Siya tao sa Binasyo, ang Aroy. Ako kasi ay sino sila. Ang so ko ay na siya sino sa mga. Hindi. Diba maya. Ako yung asi sino ba lahat hindi. May sino ba sino ako yung barka. Ay yung man, ay yung bawa na. Ako yung masatag mo sa kasi may lahat. Masatag sa binawa ng siya. Sama-sama semua. Vamos, Sultan.